Hello guys, ito ba yung sariwa ng simot-simot? Pag kinain mong ganyan, malinamnam. Hello guys, ngayong gabi, nagliparan yung mga lumilipad na langgam sa may ilaw. Ayun, tingnan nyo. Ayan, yung mga simot-simot ang tawag sa amin dyan. Anong tawag ninyo? Kasama ko si Andy. Siya yung maghuhuli ng mga simot-simot. Heto po guys ang ginawa naming trap sa mga simot-simot. Kukuha ka ng palanggana, lagyan mo ng tubig, tapos lagyan mo ng kandila, sindihan mo at ilagay mo sa may gitna. At makikita mo ang mga simot-simot na kukusang dadako ang pag-ibig ko sa'yo ay dadako sa may palanggana. At sa mahabang panahon ng pag-aantay ko sa matamis mong oo, ito na po ang aming nahuli, halos mapuno ang isang palanggana. At ating hugasan ang ating mga kasalanan ay ang mga simot-simot at ilagay sa ibang lalagyan. At syempre dahil nahugasan ng mabuti, susunod na yan ang pagluluto. Painitin mo muna ang ulo ng asawa mo ay ang palayok na iyong inilagay. Tapos ibuhos mo ng todo-todo walang preno ang pagmamahal mo sa akin. Antayin nating matuyo ang mga ito. Kaya't ihanda na natin ang bawang, sibuyas at sili. Lagyan din natin ng Ajinomoto. Magic sarap, sarap na sarap ang asawa mo. Sunod naman ang asin pampaalat ng inyong pagmamahal. Haluin itong mabuti, paikot-ikutin mo parang pagpapaikot-ikot sa iyo. At syempre guys, hindi papahuli ang mantika na pampadulas. Tapos unang ilagay ang bawang. Pangalawa, ikaw ay kabit dahil pangalawa ka na asawa ng iyong asawa. Joke lang guys, sili ang pangalawa kasi hot na hot parang ikaw. Isang paalala, bawal tikman ang niluluto ng iyong kapitbahay. Grabe ano, amoy at tunog pa lang, nakakatakam na, parang ang sarap-sarap tikman. At syempre guys, walang makakapigil sa akin, talagang titikman na kita. Titikman na kitang simot-simot ka. Wow, ang sarap. At sa wakas, luto ka na rin, patayin na kita. Ayan po yung kaldero, lalagyan ko po ng kanin ang aking plato. Alam nyo ba guys na nagda-diet ako, pero ngayon wala mo ng diet, bukas na ako mag-diet. Sa mga di pa po nakatry na kumain ng ganito, kain kayo, malinamnam siya guys at masarap, nakakabusog talaga sa tiyan. Hindi ka na mamomroblema ng kung ano ang uulamin mo mamaya sapagkat kusa na siyang darating sa inyong buhay, ay sa inyong bahay. At ayun guys, busog na naman si Ronald Vlog. Hanggang sa muli.